Oo. Kuha na yan. Ayan. Okay. Okay, ready. Kiss na, sir. Yan, okay. Magbibilang po naman 250. Okay, ready. Mag-pencil lang. Oh, ready. 1, 2, 3, go. Yan, okay. Sakto. Sir, wala bang? Kasi kuha naman, mananalo jalaya. Mag-wave na pero gusto ko ang background natin dito. Ay, dito ay. Maganda. Background natin yung parang cake. Parang sa'yo. Ano nga, parang nga dito. Ako pinag-usapan tayo natin. Naisip ko lahat na ako ako Ay, sige. Lima po. Dito. Hindi pang-atin talaga kami. Kasi paparaan ko lang kami. Ano mo lang ito kung may klasik ay yung sale sa yung papilyan. Okay, tanto. Dito tayo sa... Dito lang sir, hindi na kayo dito sa amin. Sabay lang tayo. Bilisan lang natin. Ikaw, sir. I-wave lang natin pag ano. Pero hindi kayo mag-wave. Yan, okay. Okay, magharapan ulit kayo. Sir, medyo mabayag sukis to ya, sir. Oo. Hanggang bayag na ba? Talaga, sir. Hanggang sa kayo oras. Palot. Sir, may mga siguro mga 30 minutes kanta. Viva Bangus Festival! Gilunla! Ganyan ba? Ayan. Yes, okay. Ayan. Gilunla! Okay, umpisa nyo na, sir. Umpisa na. So, dahan-dahan lang dyan, Lex. Dulo sa dulo lang siguro. Sa dulo sa dulo lang. Ayan, ganyan lang. Yes, sir. Ay, mga kasama natin. Gilunla! Sige lang, sir. Sige lang. Hi guys, nangitim na po kami. Nangitim na po ako. Wala na yung collagen. Wala tayong whitening. Sige. Imapila may left side, ay man wewe ba? Ate mo. Ayan, no? Kiss. Tagtag kami lang dyan. Tagtag kami na, promising ice. Tagtag lang. Sige lang. Kaya may favorite mo, sir. Sige lang. Kiss lang, kiss. Mabayag na uri namin bangus. Okay. O, tapos na ba? Grabe! Oh my God! Balukaw! Oh my goodness! Lari-lari bangus! Ang kikatawan. Isa pang Ayan. post sa lilim pag papalit na kayo. Ganito sa lilim naman. Diretso muna. Gusto ko magpa-picture dito, pa-picture naman. Oh, saglit. Napalit naman lilim para ano. Pa-picture naman kami. Okay. Ako doon sa cell. Gusto ko makuha yung ano. Yung Dito ay kabuuan. edit ka lang. Sige. Spread mo siya. Ala kaso si Mom. Dasel. Tingnan niyo na lang si ano. Huwag niyo sa lilim lang, mate. Sa lilim para sa lilim. Gusto kayo ng konti dito. Sige pa. Sige pa. Yan. Mate, sa gitna niyo na lang si Brian. Oo, halika Sel. Dito ako. Doon ka sa kabila Sel ito. Yan. Oo, nandito na. Halika na Sel. Halika ka. Halika. Oo, magsama. Okay, medyo malayo ang kuha nito ah. Isa pa, Saglit. Oh, hola!
Okay. Okay, thank you. Thank you very much. Dito tayo sa ano, may mga flowers na yellow. Paalalay na lang si Fred ulit. Ay, yung bag ko malasin. Oo nga. Akala ko sa'yo tong tubig. Okay, dun sa may mga yellow. Kahit hindi nyo naiayos yung ano, yung half lang ito, half lang. Tingin kayo sa, ma'am, hawakan mo yung ano, flowers na ganito. Ayan, okay. Okay na ta, half lang naman. Pero payangan nyo yung lupa ng, ma'am. Okay, sir, gamitin mo yung right mo na payo, no? Yung kamay mo, forward mo ng konti. Yan, okay. Tapos labas ka pa ng konti, sir. Ma'am, huwag ka nang mag-move. Yan, okay. Tapos, sir, tingin ka sa kanya. Ma'am, tingin ka sa may flowers. Sorry na. Ang patang. Okay, backward ka ng konti, ma'am, backward. Yan, sir, smile ka, sir. Sorry na, sir. Okay, ma'am, yung smile mo, labas lang yung teeth. Kasi busy, sir. Okay, tingnan na sa Nakalimutan ko, meron pala akong ano, forward mo yung head mo, sir. hood. Backward pa. Yan, tapos backward ka lang pati yung move mo. Yung hood Dito ko po. ito. Dito po. Yan. Now forward mo, sir. Yan, okay, smile. Saglit. Tingin na nga kayong dalawa. Tingin. Ayan o. Okay. Change outfit. Dito tayo, sa lilim na. Change outfit muna. Kini mo pa rin lagi. Ito ko marami, ano yun na. Pero kabisado to lang at sila ni masagyan. Paano? Ang bayo sa pa napabitin pa. Lima ho. Bumabasa si Master, ah. Wow, ganda puti. Ha? Ay, dali na lang dito, yung damit. Duaran morning. Ayan guys, tapos na tayo sa third set natin. Abangan natin yung pang-apat po natin. Bye for now. Please don't forget to subscribe my channel, Queen Maria Passion and Travel. Ano yung susunod na?